Okay, we're here. Now flying to Mindoro. So mamimili lang ba ako kung ano sasakyan ko? Akala ko mamimili lang ako kung ano sasakyan ko eh. Okay guys, welcome. Welcome to my parking lot. This is my parking lot. Okay. Do you want to see my toys? Here are my toys. Oh, kala ko ba helicopter? Bakit ito sakay? Nasa yung chopper? Ano doon pa? Okay. Kala ko pinakita lang sa akin, tapos pinalabas din naman ako agad. Okay, see you in a bit. So ito na talaga tayo. This is good for two. So paano? Saan kayo? Saan tayo? Dito na lang ako sa buntot. Sa ilalim na kabit. Parang pwede ka dito, oh. Ayan, may pinto. Ito ang entrance mo, girl. Oh, dito ka na, Burn. Oh, may mga food. Dyan, at least hindi glass yung ilalim. Ayan. Hindi ako matatapos. Arty-arty po. Good afternoon po. Ayan, sakay ka na, Emma. Who's sitting in front? Oh, sino sa front? Burn, ako na lang. Actually, ako na lang. Gusto ko sa harap ako. Sa harap daw siya. Dalawa kayo sa harap. Sa harap. Alika dito tayo sa harap. Isa lang? Eh wala, gusto ko makipaglaro tulakan. Dito na lang po kayo. Ayan, dito ako sa likod mo. Sige. Ready? Ikaw kaya mag-drive, ma? Kaya mo? Ay, sorry. Kuya, excuse dyan ako. Dito ako. Diyan ka na. Siya rin pala yun. Siyang piloto natin lagi. No? Sino? Kasi official pilot. Pwede po makisunin. Kuya, si Mimi nga pag-drive-in mo. Kaya mo. Hindi niya may lagay seatbelt ko sa laki ng balakang ko. Pasensya ka na ate, kapapanganak ko lang kasi. Okay lang. Yan. Grabe na ito na. Ayan. Thank you. Meron pa po sa dulo. Kasi ito po yan. Thank you very much ate. All Ano set? po yun? Maleta po. Sige po. Kuya, can you smile? Oh, that's my pogi pilot. Meron pa po sa likod.
naman ako agad. Okay, see you in a Let's bit. go. Hi Tita Lisa and Tita Mimi, kamusta po? Okay.